Hinahin ng sticker. Iyo pa mo. Thank you. Sticker. Pero yeah. May nangi sa atin ng sticker. Shoutout sa inyo guys dito sa parte ng Baaw. May mga humingi ng sticker. Oh, Lady Guard. Shoutout sa Lady Guard sa mga humingi ng sticker doon sa may tulay. Tuloy ba yun, boy? Ah, tuloy ba yun? Hindi. Sa may Ritas pala, sorry. So what's up guys, good morning. On the way kami to Kamsor ba yan? Kamsor? Pili, no? Pili CWC, doon po yung grid ng Bicol Elite Camarines Resort Sports Complex. So doon po yung starting yung mga galas ko. What's up guys, good morning. It's time check 2:59. So papunta na kami dun sa 7th sa grid. Kasama ko si Agri Rider saka si Keanu Reeves. So see you guys at the grid. Bye. Pagod, magpahinga, wala namang masama, hindi ito kaya. So relax lang, lagi iisipin pag nagbabiyahe, always say, isipin mo pauwi na sa pamilya mo, sa kapatid mo, sa anak mo. Yun yung iisipin ko kasi pag barubal tayo ng patak mo, wala patay mo tayo, wala, makakadamay mo ng ibang tao, wala. So mag-ingat, maging defensive, riding, driver. So yung sabi ko nga, kada overtake, tingin ng side mirror. Musik. Okay na? Okay, what's up guys? So, nag-take off na kami dito sa Bicol Elite version 3 Unity Rides 20, di ba? 2024 to, di ba? Kaso bali 2024 to, tapos ngayon lang ginawa kasi last year December, supposed to be December to eh.
Hindi na tuloy because of the weather natin. I'm with Agri Rider and Yano Revs and also mga taga, yes, from Sorsogon, 400 Ninja, dalawang 400. Okay guys, let's go guys. Take off na ha. Sorry. Di ko alam kung saan to galing. Baka galing na Manila to, no? So na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Siguro mga less than 15 lang yung big bike ngayon. Plus yung tatlong guide na Ducati Multistrada nakita ko. Oh, Sherry. Oh. Una ako sa likod mo. So dito na sa Villa Veronica, Barangay Uson, Santa Magdalena, Sorsogon. So photo ops muna tayo. Yes, Santa Magdalena tayo, Villa Veronica. Dito tayo first photo ops.
Ahead ha. Mahi. Bulusan na yun eh. Oh, yung ano sino naman ta? Diba sa bungad? Capture the moment. Ooh. Ano gagawin natin dito? Right. Dito ba? Naibago ko guys sa ano, sapatos ko. Sa riding boots. Naibago. Hindi naman parang ano, pag nag-change gear ako medyo naalangan ako. Tapos masyado matigas yung braking ko minsan pag ano, ginamit ko yung likod. Kaya mostly sa unahan. Alright, dito na tayo sa Photo Ops. Ano to? Bulusan? Ah, Bulusan, ito pala. Ayaw. Off when I come.
Jollibee si Mother Aida, yung napakabait na negosyante rito sa Gubat, Sorsogon. Si Mother Aida ko. Namimiss ka namin, Mother. Mother Aida, siyang mother ng lahat. Mali, mali. Dito na tayo. Checkpoint ulit. So dito na tayo sa Prito Diaz. So picture muna tayo. Oh, burado na. Burado na, oh.
Napupura nga sir eh. Napupura nga. Okay lang naman yan sir, basta Selfie. may logbook sir, tapos picture na rin mo. Picture mo na kami. Sabi na magana eh. Balugo, ano, complex. Diretso lang, diretso. XCS. Full tank. Unleaded sir, XCS. Wala pa sir, offline kami. Unleaded sir, XCS. XCS. Premium. Premium sir. Oh, full tank lang. May sticker ka ba sir? Meron. Bigyan mamaya. Sir Harry. Si Sir Harry mo ako. Para makilala. Ayan. Pare mo to. Follow na kita. Na-follow mo na ako? Oo. Talaga? Thank you. Tatanggal na sticker. Ilan kayo? Apat. Shoutout. Pangalan mo? Gerald sir. Gerald. Discauriaga sir. Ha? Gerald Discauriaga. Gerald Historia. Oh, shoutout Gerald Historia. Naka-record ba? Ayun, naka-record pala. Ati, may mood mo na ako dito. Taga-digdi ka sa ano? Sorsogon? Yes sir. Ayun. Ay, kaya. Wait lang. Hindi ko makita ano ko eh. Pera. Magkano? Ay, 47. 47 no? May Petrocard ka po sir? Ay, di ko nga dala eh. Ng, ano eh. Ito, may bari ako ng ano, 50. Okay lang. Para buo ng 500. Hindi ka na ba sir? Ikaw ba? Iwa pa sir eh. Okay. Gilid ko lang. Thank you. Yay. RJ, tagal mo nang kayo natin na kayo dito. Number 5. Ilan? Dua lang sir. Dalawa. Dua lang. Dalawang tayo. Ayun. Okay. Thank you. Sinda sir, mga vlog. Ayun man. Ito si Agri Rider to. Hoy! Sticker! Sticker! Number 3. Sir. Thank you. Salamat sir. Thank you, salamat. So, meron na pala tayo dito yung subscriber, ano? Matagal na pala siya naka-subscribe. Bali, humingi ulit siya ng sticker. Sabi niya sa akin na naka-follow na ako, so kaya pala kilala ako. Thank you pala kay Gerald, ah. Followers ko pala to. Thank you. Nakakatawa naman, nakakatawa. Teka! Salamat sir. Yo. Bukas pa sir. Oo, thank you. Hoy! Ito, mayo. Ito si Agri. So yun nga guys, may followers pala tayo dito, from Sorsogon. So yun nga, nakilala tayo ng followers. Thank you Gerald. So next na tayo dito, nandito na tayo sa Balugo, Sorsogon. Nandito yung SM. So dito yung complex, malapit na tayo sa
checkpoint ng Sorsogon Complex, Sports Complex. Yes, yes. Lulubat na ako. Labat ka na? Cellphone mamaya na lang. Mamaya. Punta natin doon. Dive Oh. muna tayo. Dito. Balik na ako cellphone. Ako, lobat na rin ako eh. Malolobat na rin ako. Wala ba ito? Makalabot? Okay naman. Okay man, okay lang. Okay man. Hindi mo na ba? Okay. Okay. Basta ka siya rin. Oh, dito Sports Complex eh. Oo. Pwede naman doon. Oh, wala ba eh, wala. Kaliwa. Kaliwa, wala. Sir, matagas na rin. Yung edit niya, sir. Oh. Napit. Sorry, I carried on. Tignan ko na lubak sa bago boy. Tignan ako na lubak. Nalubak ako di sa bago. Ito na sa taas. Lubak. Ito na ako na lubak na eh.
Sabi ko sa'yo eh. Oo. Yes, dito na kami sa ano, Taisan dadaan. So papunta na kami ng Misibis, pero dahil muna ang taon ng Legazpi. So nandito na tayo sa Misibis Cagraray Eco Park. Yes, dito yung checkpoint. So ito po yun. Ang entrance dito ano eh 25 pesos, pero sa ngayon since na may event wala pong entrance to. Libi kami eh. So yun na, photo ops. Saan ang photo ops? Saan na? Saan? Lumog na sa lato ko, boy. Lumog na sa lato ko. Oo. Bata mapaghalag para sulod kay kaputing pantadong. Maginibong baga.
Kapag pag-aaral ka tanong pwede. Parang Macdo tanem, bihira man magano kay Macdo ta ang Jollibee, bihira man sa kape na hapon. Macdo. Macdo. Duman pala no? Yung kape duman. Diyan. Dari Starbucks. Ito sa kanto. Ito. Punta ka na sa ko. Katami ko. Bali, shoutout pa rin sa Friends Avenue Cafe. Friends Avenue, dito kami. Dito muna kami kape nag-lunch. Lunch ng croissant. So late late lunch muna kami, coffee and Spanish latte ba yan? Yan. Sa croissant. So go na kami sa next na checkpoint sa Patitinan and Tigaon. Ay, dyan na kita magasolina oh. Petron. Ligdi oh. Bye. Ha, maribok. Full tank. Premium. Pagas muna tayo dito sa Petron, Tabaco City. Ano? Pero 585. Bomba! Focus na naman!
That's so Pinas. Ha? Uhoy! I love you, Suso! Hoy! Wala. Yeah. Aray ko. Putay no. So dito kami sa Tigaw Beach, Patitinan sa Kamsur checkpoint. So palis na kami. Next checkpoint is ano ba? Tigaw-un. Ha? Dito. Putang ina. Nagbibilang liko na kayo. Wait. Wait. Hoy! Kinalambre ako! Kinalambre ako! Kinalambre! Sindaw. Salamat, thank you.
Chitorin na bagay niyo. Ayan, nag-checkpoint na kami dito sa Lagunoy. Nalobat din ako, palit ng battery. Lagunoy, pangilang checkpoint na ba to? Lagunoy checkpoint. So next natin stop is Ocampo, no? Next checkpoint natin Ocampo. Okay, sige. So guys, next checkpoint namin sa Ocampo. So see you sa next checkpoint. I don't know, talaga pa kami ng signal kasi walang signal doon, so di maka-share ng GPS niya kasi siya lang yung may charger ng cellphone sa motor. Kami wala kami, so hindi kami makagamit ng charger kasi malulobot kami pag ginamit namin yon at wala kami pang selfie ni Agri Rider. Am I right? So Unity ride means unity, kaya ka unity. Yan eh. So yun guys, dami na kami sa Ocampo. Ayo. So see you sa next checkpoint. Dito tayo sa Valerosa Farm Adventure Resort. First time ko makarating dito There'll always be a first time.